Chris Tiu ang tumalo lang naman kay Kevin Love sa 3-point shootout. Isang player na may napakataas na basketball IQ. In fact, sabi nga ng mga teammates niya nung kapapasok pa lamang niya sa PBA ay siya ay isang rookie na veterano na. Pero bakit kaya ang aga niyang nawala sa PBA? Mga kabulero, tara at pag-usapan natin ang karera ng nag-iisang Chris Tiu. Pero kung bago ka pa lamang sa aming channel, ay i-click mo na ang subscribe button, pati na din ang bell button para lagi kang updated sa mga balitang pang-basketball jeans. Atin ngang nasaksihan ang huling laro ni Chris Tiu sa PBA noong November 3, 2018, kung saan naglaro ang kanyang koponan na Rain or Shine laban sa Nlex at sa dati niyang coach na si Coach Yeng Guiao. Bale, 6 na taon mula nung madraft siya sa PBA. Si Chris Tiu ay pumasok sa PBA bilang 7th draft pick ng Rain or Shine noong 2012. Kasabay niya sina Jun Mar, Abueva, Alex Malyari at Cliff Hodge. Bago ang PBA ay naglaro siya sa UAAP sa koponan ng Ateneo Blue Eagles, kung saan siya ay nakakuha ng isang championship noong 2008 at 2 beses na naging mythical team sa magkasunod na taon. Pagkatapos ng kanyang UAAP season ay napili siya bilang team captain ng Smart Gilas Pilipinas, ang all-amateur team na binuo ng SBP, isang long-term developmental team para subukang mag-qualify sa 2012 London Olympics. Kasama niya ang lahat ng mga UAAP stars gaya nina J.V. Casio, Japeth Aguilar, Chris Lutz, Marcio Lassiter at maging si Mark Baroca. Sa tulong ng naturalized import nila na si Kuya Marcos Dautit ay umabot sila sa semis sa 2012 FIBA Asia Championship, ngunit tinalo sila ng Jordan. May pag-asa pa sana sila para sa Olympic qualifying tournament kung nakuha nila ang bronze medal, kaso nga lang nasilat na naman sila ng South Korea. Pagkatapos nito ay nadisband ang Smart Gilas Pilipinas at lahat ng teammates niya ay nagpa-draft sa PBA noong 2011, pero siya ay nanatili pa rin sa national team. At pagkatapos naman ng isang taon ay natuloy na nga siyang pumasok sa PBA. Isa nga siya sa pinakamatinik pagdating sa 3-point shooting. Siya ang PBA All-Star 3-point champion noong 2013. Tinalo nga din niya si Kevin Love sa isang shootout competition sa Master Game Face All-Star Basketball Challenge. January 8, 2019, nung inanunsyo nga niya sa kanyang Twitter account ang kanyang pagre-retiro sa PBA. Ayon sa kanya ay nakatakda na talagang i-announce niya ang kanyang pagre-retiro sa PBA pagkatapos ng last game nila sa 2018 PBA season. Ngunit nag-decide din siyang kausapin muna ang owners ng Rain or Shine. Sabi nga niya pagkatapos niyang makausap ang Rain or Shine owners ay muntik pang nagbago ang isip niya para i-postpone muna ang kanyang pagre-retiro dahil bukod sa words of encouragement na binigay sa kanya ay sa tingin niya meron pa siyang natitirang tangke para sa 1 o 2 pang season. Pagkatapos ng ilang araw, sa edad na 33 years old ay talagang tuluyan na nga siyang nagpaalam sa PBA. Pero ano nga ba ang tunay niyang dahilan, mga kabulero? Hindi naman siya na-injured at sa totoo lang ay may ibubuga pa talaga itong si Chris Tiu, lalo na ang leadership na ibinibigay niya sa kahit anong team na kumuha sa kanya sa PBA. October 17, 2018 ay umiskor siya ng 23 points sa kanilang panalo laban sa Northport Batang Pier. October 2018 naman ay nabreak niya ang record niya at umabot ito ng 24 points sa kanilang panalo laban sa Phoenix Fuel Masters. And finally, noong November 3, 2018 laban sa Nlex ay umiskor siya ng career high niya na 30 points at nakuha ang panalo sa huling laro niya sa PBA. Ngunit ayon sa kanyang personal blog ay sapat na daw ang 10 taon niyang paglalaro bilang pro, 6 sa PBA at 4 sa national team. Panahon na daw para mag-focus sa kanyang negosyo at sa kanyang pamilya. Sa totoo naman talaga, kabulero, ay sobrang busy na kasi niya. Mula sa pagiging TV host, endorser ng ilang mga products, commercial model at pagmamanage ng kanyang negosyo. Baka hindi nyo alam, mga kabulero, ay naging SK chairman din siya sa Makati. Hindi ko nga ma-imagine kung paano niya napagsabay-sabay ang mga ito. Mahal lang niya talaga ang basketball kaya hindi niya iniwan ito kahit paman din na niya kailangan financially. Ball is life, ika nga nila. Konting trivia naman tayo mga kabulero sa ating idol na si Chris Tiu. Una ay magaling siyang tumugtog ng piano at ito ang isa sa mga rason kung bakit siya nag-retire sa PBA. Pangalawa ay graduate siya bilang cum laude sa 2 degree, ang Bachelor of Science in Management Engineering at Applied Mathematics, major in Mathematical Finance plus a minor in Chinese Studies. Pangatlo ay mahilig din siyang maglaro ng golf. Ito na ang isa sa mga pastimes niya ngayong hindi na siya naglalaro ng basketball. Ang pang-apat ay mukhang boy next door pero isa siya sa pinakamapisikal maglaro sa PBA. Minsan na din siyang napaaway sa international games nila sa Gilas. Sabi nga din ni Mirsa na dati niyang kalaban sa UST ay si Chris Tiu, sobrang pogi pero sobrang dumi din maglaro. Kaya bumagay naman talaga ito kay Coach Yeng Guiao. Panglima ay hindi ko matandaan kabulero na minura siya o pinagalitan siya ni Coach Yeng Guiao. Ang pang-anim ay pinakasalan niya ang girlfriend niya since high school na si Clarice Ong noong September 2013. Pang-pito ay Department of Science and Technology o DOST's brand ambassador din siya. At ang panghuli ay may fan club siya na ang pangalan ay Iglesia ni Cristo. At ito nga ang naging karera ni Chris Tiu sa larangan ng basketball. Kung may natutunan ka ngayon kabulero, ay subscribe mo na ang aming channel at i-click mo na din ang bell button para lagi kang updated gaya ng mga videos na to. Isang malupit na shoutout naman tayo dyan. Shoutout kay Amo Marlo from Hulu Sulu. Shoutout din sa Zedex Builder from Francis Butay. Ganon din kay Rico Sereñado, Ramon Caboral ng Malolos, Bulacan, Crisel Calipdan from Sanchez Mira, Cagayan. At shoutout din sa ating kaibigan na si Tuklas Kaalaman PH. Kung ang hanap nyo ay mga bagong kaalaman sa mundo, bisitahin at manood sa mga videos ng ating kaibigan na si Tuklas Kaalaman PH. Hanggang sa muli mga kabulero!